more birthdays to come into your life, more blessings, and thank you for this opportunity. Happy birthday again, sis. God bless you and your family. More health and more years to come. Love ya. Happy birthday, Tei. May the Lord God bless you always. More blessings to come. More years to come. I love you. Mag-iingat ka lagi. Lalong-lalo na ngayong panahon ng pandemic. From your friend, a new friend, Marian. Hello sis, good morning, and a blessed happy birthday to you, Sister Tei Pe. Ayan, o Sister Teresa. Maraming salamat sa Diyos una sa lahat kasi nakilala kita, nadagdagan yung aking mga friendships, na nakilala ka, very amazing nga kapatid kasi nakilala tayo sa YouTube at dito ka rin pala sa Espanya at according o based sa iyong mga kwento kung bakit ka napatso yun, nagpapasalamat ako sa Diyos kasi nakilala kita, nadagdagan yung friendship ko, maraming nabawas pero maraming nadagdag na mga positive friends, okay? So gusto ko lang batiin kita ng a blessed, happy birthday. You must be very thankful to God kasi nadagdagan ulit yung ng isang taon ang iyong buhay. Salamat sa Diyos sa buong isang taon na iningatan niya ang iyong buhay at patuloy ka niyang iingatan. Basta huwag natin kalilimutan yung attachment natin sa Lord na the best na relationship dito sa buong mundo kapatid is the relationship with God. Proverbs 37:4, delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. As sa Jeremiah 17:7, blessed is the man who trusts in the Lord and made the Lord his confident. Let's pray patuloy na muli kang makapaglingkod sa Diyos, na tayo'y nagpapaturo, tayo'y nagpapasakop sa ating authority, ganon. And I believe na hindi ka hahayaan na mawala, makahulagpos sa kamay ng Diyos. Kaya I believe kapatid na isang araw ay magkakasama ulit tayo sa paglilingkod sa Diyos at patuloy na mananatili tayo sa Kanya hanggang sa huling araw natin dito sa mundo. Sapagkat siya lang yung tunay na ating nagbibigay ng lakas, siya yung nagbibigay sa atin ng tapang, unang wisdom. Kasi sabi nga diba sa Proverbs 3:5-6, trust in the Lord with all your heart and lean not in your own understanding. And all our ways we have to acknowledge Him and He will direct our path. And I pray kapatid na maging successful tayo sa napasukan natin sa pag-YouTube natin, and I believe that God allows that to happen, you know, and I believe the plans of God is the best. Kaya sa Kanya lang tayo umapit, sa Kanya lang tayo magtitiwala kapatid, not in human but in the Lord. A blessed happy birthday once again sa iyo kapatid na Tei Pe, and have a blessful celebration. I love you sis, good luck, and always remember that you're the family here. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, sister. Ingat ka lagi dyan. God bless. Happy birthday. Enjoy your day. Wish ko nga sana ka nakapay ni Apo ti atong pay nga taon. Tapno, ma-enjoy mo. Ibiyag. Again, happy birthday. We miss you. Happy birthday, Lola Tessie! Birthday, Lola Tise. Happy birthday, Lola Tise. Wow, Brak! Ang saya-saya. Happy birthday, Lola Tise. Happy birthday!